Magandang umaga. Ako po si Sonid at ako po ay may hawak na tripod. Ganda, di ba? Okay, di ba? Ayan. Tapos meron tayong tuwalya sa likod dahil napakainit ngayon. At kita nyo, nakasabit na ang ating magandang microphone. Okay ba? Maganda. Anong kanta yun? Mga basurero. Dapat sorbetero yun, di ba? Di ba?
may video light. Merong video light. Yes. Parang Simpson. Kulay yellow. Takpan na nga natin yung camera na yan.